iyagin lupa. Ang panyo na may sinuratan, insunuminday, kay may na sinahan. Anasisinahan, anao, urita, ni Inday, tumulaan sa nawaray katuman. Ang panyo na may sinuratan, kinsunuminday, kay may na sinahan. Anasisinahan, anao, urita, ni Inday, tumulaan sa nawaray katuman. Sekreto ang ira kahuli, insulod ang kwarto, ang sinulod-sulod, ang iyan linuho, ang siksina mermi, iniya ilargo. Imano kalabyo, may ada sekreto ang ira kahuli, insulod ang kwarto, ang sinulod-sulod, ang iyan linuho, ang siksina mermin, piniyan itago. Ano daw lang ang may nabayo? Bayo, ang babae nga may nabunod. Bayo, kay ano daw lang ang may nabayo? Lupig, ang babae kung magpakimbo. Yung maupay na asawa, libre para lutungan na bandera. Yan ang mga anak ibang pa. Hindi ayaw ganda ipausa, kay ang bayo man lalaki pa. Kay ano daw lang na may natumboy? Tumboy, ang lalaki na waray pusoy. Tumboy, kay ano daw lang na may natumboy? Lupig, ang lalaki ni pagkabuboy. Asawa, dahil kung makatilaw na yung romansa, maupay maglambara ka.
Lupin. Yung bayani bits ni Papa. Ano waray na itis kakatagaiya? Kaya man yun na yung papa. Ito na nag-asawa na itin tomboy. Kasain. Gabay na lang ako magtomboy kung asya itis. Ay, ano na lang kita ka? Gabay. May ada akong nag-istorya nga ang tumboy maupay na asawa. Kahit kung makapilaw na rin romansa, maupay maglambada ang kama. Pero ayaw gaglahi pa usa kay ang tumboy mampapabay pa. Bayo kay ano daw lang nga may nabayo. Bayo ang babae nga may nabuno. Bayo kay ano daw lang ang may nabayo. Lupin ang babae kung magpapino. Power 90.3 FM. Aton oras mga kasangkayan alas 6:30 na hiton gabi. Welcome to the program. Musikahan mga waray nun. Dinihilahan 90.3 Power FM. And syempre mga kabarangay, live gihapon na akong official FB account Alfredo Opana and simulcast ngadto naman Hajiwa News TV FB page. Mga kasangkayan, it's a beautiful evening. Bebes kita na mga kabarangay. Pizza 6 ito na Marso 2025. Welcome to my show, your show, our show. Dinilahan aton mga paborito nga mga waray-waray nga sunada musikahan mga waray non. Kao po diyo sangkay, your Black Papa Skinny Calvo Negro Joe PIDO behind the MIC right now, right here, all the way until alas 8 hiton kagabihon. Dinilahaton na pagharampang iniyan ang malindangang kagabihon hiton Webes. Kumusta din hayo dapit? How are you people in the house? Luzon, Visayas, and Mindanao, all over the country. Yan siyempre natin mga kabayan na magkalain-lain nga nasod. Kumusta ka mo? I hope okay pa sa alright. Yan alright pa sa okay. Ito natin kahimtang yan ha. Okay, ikaw na sa iyong tanan mga kasangkayan and mga televiewers naton mga sharers. Salamat for watching and listening right now. Aton programa musikan mga waray nun. Hi to you RN Nalo Gahilan Rom. Iton wifi ni Padi Rom. Ang wifi ni Padi Ryan Rom. Adida mga kasangkayan ng barangay Anoron, Mercedes Eastern Samar. Hi to you, Myrna D. Sanchez. Thank you so much for watching. Kagawad Lito Labi Kanihan, Barangay Lupok. Maupay gabi ka, Kagawad. Hi gapon to Low Christian Gadiano. Good evening Kuya Pido. Shout out po hit mga Nadonza family. Watching from Baras. Kumusta natin mga taga-barangay Baras? Opay nga pagpamatahay yung tanan. Hi to you, Juni Gagasa. Thank you so much for watching. Hi, ito na yung mga kabarangay dida. Mga kaupod. Dida kan Juni Gagasa. Ilabi na kad kanay pa dida. Hayon na lang atanan. Jeannie Santo Tomas watching all the way from Italy. Thank you for listening and watching right now. Aton programa Musikahan mga waray nun. Obli ako niyo all the way until alas 8 yan ang gabi. Hindi nga malindanga nga gabi itong Webes. Kumusta Robic Andri Kyle had Manikani Island. Thank you so much for watching. Anyways, alas 6:33 na ito natutak na. More music coming up para mga naguyasin Mahjong yan ang gabi. Here we go, Miss Nati Biliran Mahjong.
Sayawi daw cha-cha-he. Upaya itong pag-swimming ang mga nagmamadyong dida. Upaya itong pag-karambula. Upaya itong paghaluhan mga kandida, panmadyong niyo ha. Maupay, kung swertehon, diretsyo, hay alay. Ining uyag na madyong soro swertehay, kung daugan, ang pamatik kahayahay, kung malas ka, pasensyahay, hamiling na nasan karahay, kawin na lang maupay, kung swertehon, diretsyo, hay alay. 147-369-258 na mga todasan, kaawis lakay, burot-good, ang maupay. Kunting paningit, mas angayan, salat isin maupay, kung swertehon, diretsyo, hay alay. Ayaw pagura-ura, kay iniusala, nakalingawan. An masayaw yan ang tsansa, an may tikit na blue, kung na in English pa, pula. 1, 2, 3. Cha-cha, cha-cha, maupay na sayaw at cha-cha, cha-cha, nakakaliaw good at cha-cha, cha-cha, atras abanti lang kita. Cha-cha, cha-cha, namon naruruyag at cha-cha, cha-cha, kay diri masumuan cha-cha, cha-cha, salit sarayaw lang kita. Kay ano iday nga nadiri ka, kung igin sa sayaw kahing cha-cha, diri mo ako inaalagdan, imula ako ginbabarigdan. Maman ko na purot haim iba, naalagad na naruruyag ka, kasiring mo nga di ak maaram, sumayaw hin cha-cha-cha. Cha-cha, cha-cha, maupay nga sayaw ang cha-cha, cha-cha, nakakaliaw good ang cha-cha, cha-cha, atras abanti lang kita. Cha-cha,
kay na di ka man haakon. Iba na lait ako puruton. Bisan lagas akong dadahilon, akon aagbantahon. Kay maupay la diri masumo, ansat siya nga sarayawon. Chap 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 chap, maupay na sayawan. Chap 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 chap, Philippine Standard Time, mga kasangkayan, 40 minutos nakalabay na alas 6 ang kagabihon. Hatong programa, musikahan mga waray noon. Maupay nga pagsayaw-sayaw, ngan maupay nga pagkita kan Nida Yakit Scolts. Watching all the way from San Jose del Monte, Bulacan. Thank you so much. And to Juni Gagasa watching from Mayor's Residence. Happy listening to all of you. And thank you. Nakita mo more followers pa. God bless. Masayaw-sayaw la. From Robic Enric Kyle. All the way from Manicani Island. Hi to Fina Keynes. Thank you so much for watching and listening right now. Atong programa Musikahan na mga waray non. Good evening, Idol Pido. Namiss ko programa mo. Shout out Idol Pido sa mga kapatid ko dyan sa barangay Be Also Sumaraga Samar. Thank you sa pagbasa. Watching from Santa Misa. God bless. Salamat. Hi to you, Jenny Santo Tomas. Very nice music sa rin niya. God bless you always. Salamat. Kan siyempre, atong mga nag-share na atong program. Matsalam. Armeline Bravo. Matsalam itong pagtutok atong programa. Atong mga Bisaya, mayang gabi kaninyong tanan, mga higala. Ayong pagpaminaw sa atong mga higala diya sa Mindanao, labi na diya sa Davao del Norte, yapon sa Samal Island, o labi na gyapon sa Surigao, sa Dinagat Island. Mayang gabi kaninyong tanan, mga higala. Hi to you, Rowena Chan Padolyo. Good evening, Kuya Pido. Pa-shout out Hanaparaan Salcido Padolyo family. Watching from Bacoor, Cavite. Damo nga salamat. Salamat gyapon, Rowena. Oy, para man nagkikita ng news. Apa daw, ano? Maling disenyo ang gintalapas. Ini na project cost. Ano, proyekto nga niya, man ang tulay nga nahugno. Stilan. Dako daw. Dako ko no, ang iginbawas nga budget ang pundo. Hinungdan naging substandard. Ang proyekto. Ang tuhugmak ang tulay. Kaya man ito project. Ano ito nag-implementar? Stilan. Kamu talaga, oh. Ano to? Ano si Ring? Pero kabilyon? Tapos sa mula, gyanin track impas. Hi to all of you, mga kabarangay. Ito mga sangkay din nga mga nagtutuon. Mga nagluluton sura. Mga naghihingbis din ng isda. At mga nagsusugba. Nagsusugbahin ano? Nagsusugbang pating. Derigad pating. Ay, kaditon. Nagsusugba ko nohin surahan. Kadagkon surahan kanina merkado hagiwan. Ano? Hello po, watching from Valenzuela. Pa-shout out kay Ate Rachel from Gina Paderno Servano. Salamat. Kay diri masumo. Alas 6:43 na ito natin oras. Salit sarayaw lang kita. And more music coming up atong programa. Kay na di ka man Musikahan mga waray noon. Iba na lait ako. Stand by yan ha, perang akong dadagi. infomercial. Akon Din atong programa Musikahan mga waray noon. Kapon yung sangka, yung Black Papa Skinny Calvo Negro. Joe PID behind the EMIC. Right now, right here. Magnet sa Ilocos, Bicol Express sa Bicol, Lechon sa Cebu, mga katangi-tanging putahing Pilipino na umakit sa panlasa ng mga turista. Food, culture, heritage, the arts, education, halal, Islamic traditions, dive, cruise, farm and ecotourism, even sports have now become potent subjects and products of a nation's tourism. Marami nang nailunsad na programa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ang DOT upang lalong lumakas ang gastronomy tourism sa bansa. Pinagtuunan din ng pansin ng ating pamahalaan ang wellness tourism
na patuloy na lumalago ng 12% annually kumpara sa global average na 7% at nakapag-ambag ng 65 billion pesos sa ekonomiya. Sa bagong Pilipinas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ang gastronomy tourism at wellness tourism ay magkaagapay para sa malakas at masiglang mamamayan. Babes, gusto mo? Teka, patunayan mo munang mahal mo ko. Ano ba ang best way? Madali lang. A, B, C. Yung ABC. A for abstain. Hugs lang muna, babes, kasi sa kissing nag-i-start lahat. Ha? And B for be faithful to your partner. Eh, ano yung C? And C, check mo. Pumunta sa pinakamalapit na social hygiene clinics and HIV testing centers. Maganda na ang sigurado. Isang paalala mula sa inyong DOH. The best music for your evening. Power FM. Mga waraynon nga sarayawon, mababati ha, musika, han mga waraynon. Lahat samar, di dapit hasirangan at mga baryuhanon, bukan at katatapuran, nagusyado ng respetado, magupay at pamatasan. Ang lulos na barangay, pastilan nila harmamay, angay kutik parayaw, naton na mga waray-waray, kay ang lulos na ngaran, bisan na mga katuigan, diri mawawara hadungdung, bisan sa nungang panahon. Bisan ka, habang mga henerasyon, hindi nakatatag, kakasing-kasing ang waray mo. Mulos na ngaran, at tagusyado nga barangay, kay hindi ato makikita, itong lugar na maupay. Kang habag at paraiso, tatahubin kong kulun ng pati at kanhunggon, mga turista
Alas 6:58 na ito natin oras sa atong programa Musikahan mga Waraynon. Sayawi lang gihapon nanay. An akon ukulele bisan lagu ti ayay kung ginpapatukar ko hinka makalilipay amulan akong kaliawan samtang ako nag-uusahan ini nga ukulele laan akong lilbangan an akong ukulele bisan lagu ti ayay ginpapaura ko kay hinimo man ni tatay iginhatag haakon para patukar-tukaron puti nga ukulele kaupay pamation kay di da nagtikang anakong pag-inarang partihan musika nga ak naruruyaga an ukulele diri ko gun may ngangalimtan kay an iya tunog naghahatag hingkalibayan kay di da nagtikang anakong pag-inarang partihan musika nga ak naruruyaga an ukulele diri ko gud may ngangalimtan kay ang iya tunog naghatag hingkalibayan kay di da nagtikang anakong pag-inarang partihan musika nga ak naruruyagan an ukulele diri ko gun may ngangalimtan kay ang iya tunog naghahatag hingkalibayan an akon ukulele bisan kun narubana lungudhan ka maiha hiyain na daan na aadi lagi hapon haakon kasing-kasing itong iya tunog permilan na pabili an akon ukulele bisan lagu ti ayay an iya tunog naghahatag Turn on the music power. Excitement and power instantly. You can find them here. Only here on the most listened to FM. Power 90.3 FM. Power 90.3. Mga Waraynon nga sarayawon, mababati ha, musikahan mga Waraynon. Karisyo kung kitaan mag-upo pagsayang hantukar nga tsa-tsa mga problema udayon la nawawara kung ikawan akong kaupod pagsayaw hantukar nga tsa-tsa karisyo kung kitaan mag-upo pagsayaw hantukar nga tsa-tsa mga problema udayon la nawawara kung ikawan akon kaupod pagsayaw hantukar nga tsa-tsa sali pa man kamu adtun mga bisita ayaw pag
pagsayaw hinasunata. Porutin padis, bisan lagas o bata pa. Ig-adu habot nga pagsayaw hinchatsa nga dahit ka. At ikaw anhingya handughan hanbuo ikaw takiya han akong paghigugma ikaw ang rason nga ako nabubuhi ikaw ang sulod han akong kasing-kasing kung pwede lang nga ikaw mahangyo ang gugma ko imo baluson kay Tim Usman ang panuyo unta kaluyan mo kung pwede lang nga ikaw mahangyo ang gugma ko imo baluson kay Tim Usman ang panuyo unta kaluyan mo Cha-cha Dirinagod ako maghihigot himano Kung ako nalakat ibaan na hapyo Kung ako naabot barahi bugo mo Asyan tinikangan pagrauthan buo Dirinagod ako maghigutin manon Kung ako nalakat ibaan na hapyo Kung ako naabot barahi bugo mo Asyan tinikangan pagrauthan buo Naunog nga butangan kinaiya itun mag-asawa May paampo-ampo May pauba-uba May panliparo Bisan di ungod an iya kasina Salit kay asawa Paghiyom-hiyuman madali madarha Cha-cha nga sarayahon Dirigo ini mawawara Bisan pa anliten yun Kung may okasyon Cha-cha an ayun Hadto kagabi nakadto ako ang fiesta may sexy nga daraga akong ginadong hanto ka nga cha-cha al cha-cha
nga sarayawon dirigo ini mawawara bisan pa anliten you kung may okasyon tsatsaan ayon usahadto kagabi nakadto ako ang piyesta may sexy nga daraga akong ginado hantuka nga tsa-tsa nahinunumdum ka han mga ginsaad ta nga dirigod kita magbubulag nga duha pero di kadugay ginlimot mo sangkay hain kanayana palangga ko balik na salamathan imo mga ginregalo ako nito sangkay pagtitibigan kun panan liti ikaw in bumalik ha ako salamat ko in madamo halim gugma nahinunumdum ka han mga ginsaad ka nga dirigod kita magbubulag nga duha pero ikadugay ginlimot mo sang hain kanayana palangga ko Power 90.3 FM alas 7 na itong kagabihon atong programa Musikahan Mga Warinon. Live gyapon na ay akon FB account, akon official FB account nga Alfredo Pana. And simulcast naman ha G1 News TV FB page. Kan nakashare ha iba-iba nga mga FB account, FB page no. Ay ning aton programa salamat sa inyong tanan. Mao pay nga pagpamati ug mao pay nga pagkita ha atong mga kasangkayan labi na dida kad Ma'am Eva de la Cruz han Commission on Election kun Comelec nakatuto ka aton ni Ma'am Eva yan ako po hira Jimboy hira Jim hiray napat ka po dida ni Ma'am Eva ha o Comelec office mao pay nga pagpamatig mao pay nga evening badaw tikang naliwat ano iton overtime anaton mga taga Comelec giwan naton lin giwan but ibagyapon yung mga offices iton Comelec ha mao pay nga oras to John Obana matsalang for watching. Hi to Pat Naing pa wash out good pa shout out nga da ha Paranaque City na nagkikitat imo Radio na Facebook pa salamat Pat Naing at salam for watching and listening right now mga taga Paranaque City magandang gabi sa inyong lahat. And of course, hi to Beth Puerta Zartiga. Shout out po sa mga pamangkin ko sa Dubai, kay Iraline Elpa, Michelle Zartiga, Hilira, tama ba? Ingat kayo lagi. From Beth Puerta Zartiga. Hira pa. Hi to Padiri Lumagbas. Thank you so much for watching. Didaha Sungan. Barangay Sungan, Mercedes, Eastern Samar. Magsugad man ito niya kapika sa kinabuhi. Thank you so much for watching and listening right now. Ato mga kabarangay da. And hi gyapon han sa Clolo family. Matsalam for watching and listening right now. Salamat han aton followers ha. As of now, an aton official FB account Alfredo Pana. May nakita 7,229 followers. Haha, salamat ha iyo han iyo pag-support aton FB account, official FB page gyapon no. Official FB account ano. Hinrasa yan at surahan ang mga nagsusugbo nida. Nailiw la ko no hera. Naipala ko no hera hadtong sura. Kaya damong salamat from Ian Almeni. Salamat gyapon.
ikaw. Salamat ang pagtutok atong programa. Aton mga nag-share ha aton program. Matsalam as of now. May kita 11 individuals nga nag-share sa naton FB Live. Ikaw. Oras sa Pilipinas, may kita 13 minutos na nakalabay. Alas 7 ang kagabihon naton programa. Musikahan mga waray nun. Chat-chay lagi hapon, atras abante para magkaunat naton dida mga naton mga tiil o braso. Ikaw, waray Inatuwa sayaw, waray Sinayawan cha-cha, waray karigo, kay may Nakita ko ikaw, waray Inatuwa sayaw, waray Sinayawan cha-cha, waray karigo, kay may Sindulalaki, may batuta na iturubal ang pangunka, mga babae na pangunka, binabatuta. Sindulalaki, may batuta na iturubal ang pangunka, mga babae na pangunka, binabatuta. Uy, inday, hirot ng paglikay, bangin mabatuta ang mga istambay. Pamati ang sagdong ni nanay, kay dinhi hatuna damo ang panulay. Nakita ko ikaw, waray Inatuwa sayaw, waray Sinayawan cha-cha, waray karigo, kay may Sindulalaki, may batuta na iturubal ang pangunka, mga babae na pangunka, binabatuta. Uy, inday, hirot ng paglikay, bangin mabatuta ang mga istambay. Pamati ang sagdong nilanay, Philippine Standard Time, din ha Power 90.3. Musikan mga waray nun. 17 minutos nakalabay, 7 o'clock in the evening. Atong programa Musikan mga waray nun ha. Mapay nga oras sa atong itanan. Hi to you, Jeline Makawili. Pa-shout out ko yan, akong family. Dida Hagiwan, mga pagatpatan. Family from Ottawa, Canada. Salamat nga damo. Salamat gyapon. Ang pagtutok atong programa. Hi to you, Mr. Carlito Katakutan, Barangay Sulangan, Giwan Sur Samar. Anita Kaagahon, shout out Didiha, Bulacan, Kuya Pidog. Magandang gabi sa ating mga kaibigan dyan sa Bulacan. Salabaiday ang gugma, salabaiday ang gugma, pananit kong sala, ikaw hiday, at may sala, ako waray. Basulan mo day,
aku waray. Pasulan muday lugarin, kung ikaw mahingat ko alain, karating ka nala, tudong ka nala, ikaw iday ang may sala, ako waray. Karating ka nala, ikaw iday kan may sala, ako waray. Musikahan mga waray noon. Cha-cha, todo, sayaw na bongga, todo, lumaranchada, todo, dito ha plaza, todo, ano sayawa, todo, yaw. Hala na kita mag-cha-cha, todo, kita pag-rumba, todo, ipamustura, upayong paya kung todo, isang pamag-ana kung todo, labi na kong pista kung todo, pagtukarang banda kung todo, todo, mi amor. Niya kabongga, pagcha-cha-cha, kalubay niya hawak, pagkipunta, niya pagkapresisa, palagundong nga mistisa, siya pagod mamusura, pagsayawin, cha-cha-cha. May karinyo, todo, may paborito, todo, iniga cha-cha, todo, sayaw nga bongga, todo, lumaranchada, todo, dito ha plaza, todo, alasayawa, todo. Oras sa Pilipinas, alas 7:22 na itong kagabihon na itong programa Musikahan mga waray noon. Short information ha. Ang mga Pinoy nga adto abroad, igin naagat ka mo nga mag-enroll na itong online voting. Tinikangan niya nga March 10.
para makabutos ka mo, mga kasangkayan. Through online ha, high-teach ha, high-teach na talaga Comelec. Through online, pwede na bumoto sa natin mga kabayan, OFWs, nga ito halain nga nasod, residente Pilipinas, nga ito ibang nasyon na upoy or nagtatrabaho, pwede na ka mo makabutos through online. Pero kinanglan, mag-start ka mo pagpa-registered na this coming March 10, 2025. Sa ibang mga Pinoy abroad, ginaagat na nga mag-enroll. Yan ang panibagong programa hiton Commission on Election kun Comelec para makabutos ka mo. At makapagpili ka mo yung mga kaangayan igbubutang ha pwesto. Sasan ka mao adto ay mga nasod, join na kayo. Yan, maupay nga oras to Edith Bukalan. Thank you so much for watching. To my classmate LV Padriquez Bandoy, how to you? Alicia Oliverio Taon, maupay gabi. Dida Hagiwan, pa-shout out ako, Barangay 8, watching to UAA. Salamat na natin mga kabayan. Dida UAA, labi na to Alicia Oliverio Taon. Oras alas 7:24. Stand by, we'll be right back right after this. Some infomercial. Power 90.3. Pagkain sa bawat mesa. Yan ang sentro ng kadiwa ng Pangulo. Tampok ang murang bilihin dahil ang mga produkto direkta mula sa mga magsasaka. Ngayon, meron ang Kadiwa Retail Selling, Kadiwa on Wheels, Kadiwa Express, at susunod na ang e-Kadiwa. As of now, meron po tayong 108 pa lamang na Kadiwa centers. Meron tayong mga ibang Kadiwa store stationwide. Nasa 287 stores po to. Sa susunod na taon, target ng ahensya na mandagdagan ng mahigit 200 pang Kadiwa ng Pangulo stores sa buong bansa. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Malaking tulong ang Kadiwa Store. Sa Kadiwa ng Pangulo, pagkain ay abot kaya ng mga Pilipino. Nakatanggap ka na ba ng ganitong klaseng text message? Alamin ang dapat gawin. Beware and be aware of text scams. Kung ang text ay may 11-digit sender's ID, may pasaload syntax, at pasaload access code, ito ay isang scam. Report scam mobile numbers to NTC's Consumer Welfare and Protection Division. Be smart and know what to do. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naghuhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. The best music for your evening. Power Diin hira umatpo damo ang kasangkayan harus bisan diin kilalado kay ang mga basay nun damo ang naayon kay respetado kalit damo na hanga kay mga huputan hirahin duro ang bungkuhan basayin ka progresibungan malimpyo kay nga tanan ang mga mulupyo mga disiplinado magkupay nga atraksyon imo nakikit ang kung ikaw bumato mga sikat inisalit damo itong mga parakdayo ang suhuton natural bridge dirigo ini nalulunga
Naan balang takul suhay liwat dito ang pagkarigo. Kandaha idawod kini ang rawis kay pinamapupay ang view. 51 nga barangay ang nasasakupan. Iba-iba nga klasihin kabuhi ang ginkukuhaan. Ini ang pagkumaog pangisdaan may higluak nga kalubian. Mga pan-export nga banig nga tikong dinlikuda natikang. Matinaw nga tubig nga inumun haluok nagtitika. Barang manggahinam ang penabista ini ang pangaarat. Kadiliwat kita nga barangay basya may saog nga panlarahan. Poblasyon han basay kahimyangan may daantik nga simbahan. Akong igindadasigan maghamis nga kabaybayunan. Kada bago nga tuig inian sikat nga karatuan. Baybayhan katadbang San Antonio, tingin balod Basyaw San Fernando. Baybayhan Bagubag kadamo Kastilanit man nga ngarigo. Aadi ang tulo nga barangay, sidsid hitong bukid itanglay. Kamandayihan tambayan tinawgan ang bangusan ng Basay. Anhi porlusanon, makiaangayon, kamaabi-abihon, nan mabinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon, kamahiyong-hiyong. Anhi porlusanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, hingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay anhi porlosanon, kalipayan ayon. Hala sige sang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Dinhihay purlos, waray kabarakan, nandiri aral lang, kay bungto nga mahiyang, damuan maghusay, nga kababayinan, habungtuhan ni purlos, imo hikikitan. Anhi porlosanon, pirmi magtawa-tawa, kung imo kikitaon, bagan waray problema, pirmi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamayhong, kamahiyong-hiyong. Hala sige sang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyamatan unpa, tagahi pulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Hala sige sang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi pulos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan.
mag-alam kay diri ka mud aatras. Oras 90.3 Power FM, musikan mga waray nun. Live gyapon na akong official FB account nga Alfredo Opana. Simulcast naman ha G1 News TV FB page. Opay nga oras sa iyong tanan alas 7:33 na itong kagabihon. Opay nga pagpamati, opay nga pagkita dida kan Sir Noel Compio Opre. Sa iton mga aktibo nga mangulo ano dida iton BJMP dinabungton Giwan. Sir Noel Compio Opre, ug sugad man nimo mga kaupo dida. Good evening BJMP Giwan. Hi to Maria Gina Abugaje, thank you so much for watching. Hi also to Raul Lipata. Good evening sir, watching from Taguig City. Magandang gabi sa ating mga kaibigan dyan sa Taguig City. Kumusta po kayo? At yung ating mga kababayan naman dyan sa Metro Manila, dyan sa Pandacan, dyan sa Laguna, dyan sa Quiapo, sa Tondo. Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kababayan po natin. Hi to all of you. And hi, good evening. Shout out po kanda Marcel ngan Janine an maghusay ha barangay Kasuguran. Thank you mga taga Kasuguran itong pagkitangan pagpamati sa atong programa Musikan Mga Waray Nun. Hi to di po ng barangay Bukaw, Papa Oscar Upana. Hi to you. Kumusta ka na Papa Oscar? Waray ka ano hiaw po niya to ha Sibo. Diri ka arawdan kay opay nga pag loto hansura. Dida kan anti-ikon. Waray ka na. Opay nga evening gyapon kan Auntie Lily dida ha barangay Kagdarao. Hi to all the people of barangay Naparaan, barangay Butig. Mga taga Butig ano, labi na nada hiton niya may puno trimas. Nagkikit haton nga namamati. Thank you so much for watching and listening haton programa Musikan Mga Waray Nun. Alas 7:35 na itong kagabihon. Or Aminodo Music aton programa. Here we go mga taga General MacArthur Eastern Samar. Hi to all of you in Rasat Palawan nga pinaksiw. General MacArthur kung tunga malinawon kaya tun mga tao inpermi lang magdipayon di kagud magbabasol kung ikaw inhumuron kayan MacArthuranon inlabi mag-abi-abihon ato na nagingaranan pambansor hasinirangan tumika nga nernani natindog kung tunga putli progresibo nga punto ang General MacArthur kaya dan nakahamtang put nga estehan samar ala na daw sang katilawi an marasan MacArthur nga kinilaw kadinan hinatukan nga busikat padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni mo maglalaway may lupi nga pudigon ug saging manguripon ala na daw sang katilawi an marasan MacArthur nga kinilaw kadinan hinatukan nga busikat padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway nga gigawan ni mo maglalaway may lupi nga pudigon ug saging manguripon. Padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni mo maglalaway may lupi nga budigon ug saging manguripon ala na daw sang katilawi an marasan MacArthur nga kinilaw kabinan hinatukan nga busikat padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni mo maglalaway may lupi nga budigon saging manguripon baryon baybay matarinaw timus nga ginpaparayaw lain-lain nga pagkaon at nabuan lang makikita bibingka nga bugas puto tinapay nga hinurno aligihan kinislokon ayunhan mga samarnon mga kalsada bukid
Ginupay ngan gintimangno agud may maupay nga dalan pagdaran mga produkto sugad man handagan mga isda preserbado kay ginkuhan munisipyo iligal nga trabaho ala na daw sang katilawi an marasan makartong nga kinilaw kabinan hinatukan nga busikad padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni Memo maglalaway may lupi nga pudikon saging manguripon ala na daw sang katilawi an marasan makartong nga kinilaw kabinan hinatukan nga busikad padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni Memo maglalaway may lupi nga pudikon saging manguripon Pwiban pagkarigoan islan minakong anahaw minalungon katinaw gudan dagat kapusaghan baras baybayon upod pa anting sulpos katug na gudan tubig kay ginpaparayaw kan mga makarturanon wala na daw sang katilawi an marasan makartung ang kinilaw kabinan hinatukan nga busikat padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni Memo maglalaway may lupi nga pudikon saging manguripon ala na daw sang katilawi an marasan makartong nga kinilaw kabinan hinatukan nga busikat padisan paksiw nga Palawan upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni Memo maglalaway may lupi nga pudikon saging manguripon upudan kanipis nga gaway ang gigawan ni Memo maglalaway may lupi nga pudikon saging manguripon Inian ayon hiton sa marlon aminodo nga sarayawon kay bisdiin kinikilala bisan hinu natagos siya salita mo ito nagala sikatan sayaw nga aminodo lagas bata interesado salita mo ang desididuhan pagsayaw kinaminudo kay narayhak ang mga tao sige na silhigadas pa na kay nag-aarakit kwarta bangin pamuruto ni tiba halatiro ka sige na silhigadas pa na kay nag-aarakan kwarta bangin pamuruto ni tiba halatiro ka andam kamu tagalamisa paniro ka na niyo ang gala kundiri maubos kung sa silhingan daspan pa dali-dali akay damo pa ang makuratsa nati kadamu it at bisita maribuhong na ang aton plaza ganado na ang taga-bandangan andam na para hiton bisan hinunga makuratsa sige na silhigadas pa na kay nag-aarakit kwarta bangin pamuruto ni tiba halatiro ka sige na silhigadas pa na kay nag-aarakit kwarta bangin pamuruto ni tiba halatiro ka sandiin sayaw kumadto ini ang ginihingyap mo nagahatag kalipay haiyo kay tukar nga masayaw-sayaw diri nga digod mapapara lugod nagtika upayla waray-waray ang kanta ko pagrayhat man kamo ang babae halaga pusa na ang lalaki mag-uuna mahukot pahulog masabraghin kwarta kadamuhan nagkikita
naman tagalamisa, pagtirok haniragala, kay masunod naman liwat ang aton bisita. Sige na pa di ikaw naman sayawi, ayaw pagkalang, masunod kami haimo magalaman liwat ako. Adinaan kapaturan, bugtumog mga kasangkayan, kumpleto ang kalipay, kayaan hikita nga tanan. Sige na pa di ikaw naman sayawi, ayaw pagkalang, masunod ang grupo haimo magalaman liwat ako. Adinaan kapaturan, bugtumog mga kasangkayan, kumpleto ang kalipay, kayaan hikita nga tanan. Oras sa Pilipinas, alas 7:44 na atong programa Musikan Mga Waray Nun. Kapag lagyapon ni Sangkay, Black Papa Skinny Calvo Negro, Joe P.I.D.O. Bihani MIC. Okay nga oras sa natin mga kasangkayan. Hi to you, Nilda Naparati. Ang ganda ng mga music nyo, Kuya Pido. Salamat! Salamat yan. Thank you so much iton permi pagkita. Hi to Kent Baldi Kanyas Prohimo. Hi Kuya, maupay gabi. Pa-shoutout ako kanda Mariel Prohimo, Kina Prohimo, Aprilin Prohimo, Myra Prohimo, Lawrence Prohimo. And good evening gihapon kan Kent Prohimo, Kelvin Marshall Prohimo, ngan Uncle Yuli Prohimo, sugad liwat kan Auntie Kathy Prohimo, akon mother nga hi Elina Prohimo, han Manikani Island, han Barangay Banaag. Nadiya na nan mamati kuya hiti mo programa. Damong salamat kuya ang pagbasa. Siring ko pa taga Barangay Banaag ini. Basta mga Prohimo, mga Banaag nun ini. Han Manikani, di ba? April. Thank you so much for listening right now, mga taga Barangay Banaaghan na Manikani Island. Hi to Maria Cristina Tadia. Hi to Padi Raylo Magbas. Salamatan po heart at pa thumbs up. Inian ayon itong Samar. Mga taga Samar dida, Samar Province, kumusta naman? Diri na ba duruhin kalubak-lubak itdalan dida Samar yan na? Sana nakaupo na kuhan ang 8ID Press Corp para makaagi ako kung ano nandala na Samar. Gawin takat Balogan, Kalbayog. Hi to Yams Will, silo kuya, shout out kuya nga na Barangay Asgad kan Minggay, pare Erwin or pare Iwin, Dikoy, Pitrogi, Arnold Napugi, tas Yami nga dahira nagtatagay hintuba, kinilaw era pulutan rasad na kinilaw. Ano kinilaw ha? Aha, tas nagkikita imo live. Salamat kuya, salamat gihapon ng pagtutok. Yams Well, so sugad mat imo mga kaupo dida. Hi to Ate TC, Auntie TC o Panag Garcia. Adida ha, Tacloban City. Di former podong barangay, Barangay Pikas, Tacloban. And Mary Joy Listana Gaspi. Shout out gihap kan Kuya Pido han pamilya Ablay, Kubitan, han Barangay ko Kinapundan. Barangay siguro diri Kinapundan, diri bungto kasi Kinapundan eh. Damo salamat Mary Joy Listana Gaspi. Armilin Bravo is watching right now. Dali-dali Adigapon ni Mary Joy Listana Gaspi sering niya. Good evening po sir, pag pa-shout out Haila Wood, Salcido Barangay Ono, at kay Dondon Joseph Aldi, Marcia Abris Kabugawan. Aldi, tama ba? Dana Alaika Aldi, o gana ngan kan Kuya Div Ansi Aldi, ngan bugos nira nga pamilya, damo nga salamat Kuya pa-requestin kanta Aking Ina. Paano to? Musikan Mga Waray Nun tat programa. Gibbs Campo is watching right now. Pa-shout out Kuya Pido. Sige, maupay gabihay mo Gibbs Campo. Salamat. Ima Omlang is watching also. Watching all the way from Marikina City. Hi to you, Ima Omlang. Ngan maupay nga pagpamati kan Ati Jacel nga nanmamati yan from Kent Baldi Kanyas Prohimo. Arnold Badillo is watching ha. Michael Bandoy also is watching haton programa Musikahan Mga Waray Nun. Otro naton ha, naton mga taga Barangay Banaag, mga Prohimo family. Damo nga salamat han pagtutok.
aton programa Musikan Mga Waraynon. Kuya pa shout out kan April Joy Prohimo ngan Solidad Prohimo. Pa-request kaming chat siya kuya. Sige. Kita unta kung may dapat naton time bis kita mag-charat siya. Line West ka barangay. Here we go another masayaw-sayaw nga aminudo. Aton programa Musikan Mga Waraynon. Mahilig din ang mga mistisa ha di para iyo. Sherelo Dolio sa Balbarinos watching right now. May dako uyab singsingan mistisa. Lalo may good ako itong kahusay niya. Tinlab ako himduro haiyakin na buhi waray na good iba. Bisan kon haakon may adanag istorya. Kadiri na ngayon yun nga daraga. Sweet pa kung kami nagkikita. Agi daw may angkay alakan pa. Bisanin mo kapatid rin na mapapagpukay. Ikaw laan higumaon ko. Lus ay bunga gumai. Ang ingyap pukay. Nalumay akuhan kabay sa'yo. Kurasa sarayaw ayun nanlitin yu sa marno mga alagasan o pagbatan o akurat sa narayang layo labi ng mga bisita
may nagpapulso. Ala ng silip kita, ay nasayaw na ang bisita. Maupay at pamusto, may nagpakalumad ang kwarta. Ala ng silip kita, ay nasayaw na ang bisita. Maupay at pamusto, ay damahayra na gano'n. Sikat bunting na sarayaw, kalabi nga mga okasyon, mga kalagasan ubatan, hakurat sa narayang kulay. Labi na mga bisita, nag-aandap manira, ikagala, ay daupos yan may silsilyo pa, ay binubog ay hanggang manisa. Alam ng silip kita, ay nasayaw na ang hermana, maupay at pamustura, ay nagpapalumad ang kwarta. Alam ng silip kita, ay nasayaw na ang hermana, maupay at pamustura, naulan sa mga Para sa Power 90.3 FM o akong official FB account, Alfredo Pana, simulcast naman na G1 News TV. Bayad na kita 5 minutos antes mag alas 8 hiton kagabihon. O pa nga evening hayo ha. Alin pa nato mga greetings before kita mag-say goodbye. Yan ang gabi. Hi po, shout out Kuyahan na taga Barangay Santa Cruz, Kinapundan, Eastern Samar, kan Junard Ababaw. Salamat at pagtutok from Idna Ladrelio Ababaw. Ima Umlang, shout out sa Salcido kan Maria Digna Makatimpag. Okay, good evening. Arnold Badino, mapay gabi, idol. Pasuyo naman pagpatukarhan, magupay nga kuratsa. Kaya di kami nag-iinom ha Batangas. Akon kumpare, kumusta kayo dyan sa Batangas? Yung ating mga Batanggin yung nakatutok ka atong programa. Maupay gabi ha yung matanan. And shout out amon Kapitan Kapitan Jaime P. Abog nga taga Matarinaw, Eastern Samar, from Idna Ladrelio Ababaw. Good evening hanaton mga taga Matarinaw, Salcid, Eastern Samar. Happy watching and listening to Mr. Lino Aldi Pagasar Tonga. Elmer Lansadiras watching all the way from Bandam, St. Genevieve Side 2 and 1, San Roque Sapao, Sir Pido. Salamat! Yal Yakas or Sakay, maupay gabi.
Hi to Felicissima Bernardo Manafilin. Hi to you. Good evening. Long time no see. Manafilin. Kapay nga gabi to GC Quijano Padriquez watching from Las Piñas. Salamat ang pagtutok sa atong programa Musikan Mga Waray noon. Adin pahabol Kent Baldicanyas Prohimo. Ay kuya patukaran na yan cha-cha kay mananayaw kami adi nag-iinom. Sige, time for me to say goodbye. Akon babayan itong musika nga cha-cha para haton nga tanan. Salamat ang pagiging sa atong programa Musikan Mga Waray noon. Ako naman yung sangka your Black Papa Skinny Calvo Negro Joe PIDO behind the MIC. Bye-bye. Ay, adi pa. Is pahabol ano. Bye, Pido. Nagiblat. Munain sabatan. Ikaw talaga tan. Mamayang gabi kang Jonathan Badilla diya sa Surigao. Maupay gabi. Nagbibilihan na kalo pa di. Maupay nga waray kantang waray nun. Tan. Basig na kay kuan diha bakanting kalo. Ayaw lang safety hat ha. Disad ko na magsulot-sulot yung safety hat. Bay atan mayong gabi ini mo diha. Mayong pagpaminaw, mayong pagsayaw-sayaw pod. Di pampahabol Romeo Abarasco. Bantilio Jr. Shout out idol watching from Taguig City. Salamat. Shout out idol sa Pambuhan, mga taga Pambuhan. Good evening. Di pa akon iton mga favorite nga mga tugtog nga waray-waray nga cha-cha. Salamat idna Ladrillo Ababaw. Naabay dalhan ta ka ay salamat dalhan ko ni Jonathan. Abay atan og kalo. Okay ni Jod ha. Kana may nang kuan pasalubong gikag Surigao. Ay lag-apilang kuan ha kanang hard hat. Di sad ko musulot. Harness pod ayaw sad ha. Labinan to kargo nga pikahay beray cha-cha sing ni idna Ladrillo Ababaw. Paborito niya. Anyway, time for me to say goodbye ha. Salamat bitaw han iyo pagigahampang ha akong sulodhin. Hapit duha ka oras. Kalit ako kanina naton pag-program kay hinaton pakinsuka han akon business. Hinaton pakinsuka ngadton han akon kanhi kaupod ha radyo bakdaw. An internews nga radio disaster first response radio station. Ang radyo bakdaw namon han after Typhoon Yolanda kan Ate Rica. Aboy ba hinaton dakin suka kay may suka nga baligya. Kuya, pa-shoutout ako. Ako uyab nga ada ko no hakampuyong from Kent Baldicanyas Prohimo. Bye kuya, ingat permi. Salamat. Bye-bye. God bless. Enjoy the rest of the night. Chachahayan na niyo. Babu. Salamat. A minute more to go before 8 o'clock in the evening.
Magandang balita! Inilunsad ng DTI ang Tatak Pinoy Strategy